Yo, how's up everybody? It's me again, PSPIPES. And today, magra-ride naman tayo papuntang Capiz. Okay, go. So last ride ko with the R15 squad last year pa. Endurance. So medyo matagal-tagal na din. Naging busy din ako kasi sa isa kong club. So 6 AM yung meet up namin. Anong oras na? 6:03. May time pa naman. 6:30 pa naman kasi yung take off. So enough time pa naman yun. So meet up muna kami sa Metropolis. Hello. Opo. Opo. Gani? Luka? Yes. Bos. Ha? Ayo. Ay. Ako na maglino ulit. Lang pala yung hinihintay. Tagal na nga hindi nakaride. Late pa. Aba okay din. Although 6:30 pa naman yung take off, pero super early sila guys. Hindi sila hindi sila Pinoy time, man. Anyway, let's go. Sunrise. Joke, late sunrise. Ha? Waya, picture, video. May mga na-procedure. Kinatani kung may ginagyan ko na nga social. Ang batsoy, 4. Ako. Isa, dua, kapit mo. So, yes, yun lang yun. Nagpalipad kami ng drone konti, picture, and then yun, food trip. So next plan namin is pupunta kami ng San Rafael Iloilo para magkape. From here is malapit lang daw yun, with a little rough road, and I hope little nga lang, baka kasi puro rough road.
Okay. So start ng rough road. Kaya pala ayaw ni Cap ng rough road. Naka-lowered pala yung motor niya. Rough road, mga kaibigan. Holy cow. Nagsha-shake-shake yung mga drone sa loob ng bag ko. Dito mo ma-appreciate yung mga enduro naked touring bikes. R15 lang malakas, man. Dapat hindi kami maabutan. Uy, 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 uy. Danlog. Nabutongon? Uy, danlog. Oh. Okay na. Siya pa? Ay, naug. Pwede na eh. Mayroong putik. So, nadulas ng kasama ko. Whew. Ang bigat pala ng R15. Anyway, buti na lang, hindi naman na paano. Wala namang damage motor. Nasa low naman. Anyway, tara, let's go. Continue the rough road. Oh shit. Oh shit. Hirap. Parang one way kasi yung daan dito. Nagsisisi ka na ba sa mga desisyon mo sa buhay? Anyway, bilang rider, part ito ng adventure namin. So, charge sa experience. Hello. Mangkotan na. Mangkotan. Di pa San Rafael nung. Baka ito to? Ate, sige. Thank you, no? Yeah, finally back to the road, mga kaibigan. Let's go! Joke lang. Rough road pa rin. Lapit-lapit na siguro kasi 28 kilometers lang naman yon. Basta wag lang umulan. Thank you pala, shout out kay Manong na naka-radar. Kasi tinulungan niya kami sa daan kung saan ang tamang daan. Wait lang. Gamay lang ang may lutak, dito pa nagdanlog. Why man natumba? Gal. ADV, pogi. So kasama namin ng ride dyan, ADV. Napaka-poging motor.
Ha? Mapapitik? Pa-picture? Mabalik ko. Kasi gusto mo? Balik ko. Gusto mo pa-picture? Nag-iilibot na sa kwartiro. Layo. Layo niya. May patagol ka abot din. Wow! Saan ka na mag-abot eh? Sa pagkita. Mat no? Oo. Ano na yung mat no? Unang ko. Di ba? Oo. Hindi pa, ano yan, it best glossy na yan, di ba? Kinabahan ako doon guys. Nag SD card error yung tong GoPro. Akala ko mawawala lahat ng files ko, pati yung mga drone footage ko dito. Buti na lang merong built-in file repair yung GoPro. So far na ayos. Hopefully hopefully mamaya pag salpak ko sa computer nandun lahat ng files. At sana hindi na mag-corrupt. Hindi ko alam kung anong nag-cause. Maybe nalobat kasi kanina. Baka kaya ganon while recording. So hopefully hindi na mag-corrupt. So tatapusin ko na dito yung vlog. So like, comment and subscribe and support Ilonggo Motovloggers. PSPIPES nga pala ulit. And bye.